Okay guys, now ngayon ay kakaiba naman ng papakita namin sa inyo, no. Itong ref na pinapaayos, no. Ito ay galing sa Santa Rosa at pinapaayos sa akin. Now ngayon ang gagawin natin ay, kasi ang nangyari pala nito ay natusok ng kutsilyo, pinakamaliit lang na nabutas. Kaya yun po yung gagawin natin. Pero bago ang lahat, no, don't forget to like, share, and subscribe, no, sa channel na to, Sir Dennis, para updated kayo sa mga video na i-upload namin sa inyo. No? Pasensya na po mga guys na medyo pause ako konti ngayon kasi di ko alam, no? Okay naman yung kalusugan ko. Pero tuloy tayo, no? Now, ang sitwasyon na to, ang nangyari nito, natusok lang kutsilyo natin. Papakita ko sa inyo, no? Yan, pinakamaliit lang, no? Kaya yun po yung sinasabi ko sa inyo na dapat ingatan o dapat bantayan. Maliit lang siya. Pero ang kagandahan nito, nung matusok to sa may-ari, in-unplug niya yung switch and then pinatay niya and then pinunasan. Yun. Sabi ko nga doon sa nauna kong mga vlog, kahit maliit siya nabutas, basta as long as nabutas, hindi na po yan lalamig kasi madidispose yung preyon. No? Ang ginagamit nito ay 134A, no? Kita naman yan. 134A yung preyon. Yan, 134A, 100 grams. Yun po yung gagamitin natin, no? 6 cubic ang laki. Kaya ang gagawin natin, no? Gagamitan natin ng Dipcon, no? Ito yung sinabi ko. Gagamitan natin ng Dipcon, no? Steel epoxy. Yun lang po yung kailangan kasi hindi na natin hinangin kasi liit naman eh. Kaya naman to, no? Marami na kong inayos na Dipcon naman ang gamit ko at naging okay naman. Basta ang mahalaga lang bago nyo lagyan ng Dipcon, dapat be sure lilihaan. Kaya ngayon ay lihaan natin, no? Bumili ako ng liha. Ito, 180, no? Lilihaan natin para malinis. Lihaan natin yung bandang butas, no? Bibilugan natin bago natin lalapatan ng Dipcon. Maganda basta mainit yung panahon, no? Bago nyo lagyan ng epoxy, ang likod yung sa may charging line, ang pinakamaganda doon ay buksan nyo para wala siyang pressure, walang naiiwan na preyon. Kaya tuloy-tuloy guys, na gagawin natin, nilihain na natin, sundan nyo lang tong procedure. Papakita ko sa inyo paano nilinis po namin yung butas. Yan po. Kaya dapat ganyan ka linis yan. Yun. Yan. Kaya ganyan, no? Ngayon lalagyan na natin ng steel epoxy, no, yung Dipcon na sinabi ko at ibibilad natin. Kaya yun lang po mga guys. Ngayon i-apply na natin tong Dipcon, no, kasi uminit na. Kaya chimpo-chimpo lang talaga to guys, no. Hindi masyadong mainit, no, mahina talagang kapit niya, kaya chimpuhin natin na malakas ang init. Simple lang, no. Tanggalin natin ang mixture na nito ay equal lang, no. Kung dalawa lang to eh, itim at saka puti, kung gaano ka rami yung puti, ganun din yung itim. Na halo na tayo, no, para ma-apply na natin.
Okay, yan po yung butas, no? Applyan na natin ng dipcon. Nung hinalo natin yan. Okay. Apply na natin. Mas kampante ko guys na kamayin kasi para dikit yung ano niya. Pero depende lang sa ano nyo, sa saan kayo komportable. Kasi makapa ko kasi yung ano yan. Kailangang makadikit sa lahat yan. Unahin muna natin yung base, no? Kasi yun yung pagkakapitan niya. Yan, ganoon lang simple guys. Lubos na lang natin to. Tapos ibilad natin siguro mga 6 hours to 8 hours. Yung iba whole day, whole day. Yung kinabukasan pwede nating kargahan, no? Bukas siguro pwede na natin tong kargahan ng priyo, no? Vacuum natin. Pinturahan muna natin siguro maganda ng puti para maganda tingnan. Ganun lang guys. Okay, sundan nyo lang procedure, no? Para makakuha yung konsepto. Yan guys, no? Nakababad siya sa init, no? Mahalaga po yan, no? Para yung loto niya sa epoxy ay matibay. Ito. Yan. Kaya patigasin natin to, no? Para mamaya ay diretso na. Yun, sundan niyo lang to. Okay guys, na ngayon ay gagawin natin, babacuumin na natin, no? Napinturahan na natin yung nadimpunan, okay na. And then testing na natin ngayon, no? Vacuum muna, no? Mga 20 to 30 minutes, and then bago natin kargahan ang priyo, no? Ang priyo naman gamit ay 1-3-4-8, no? Kaya okay guys, tuloy-tuloy na natin.
okay na to.